Isang grupo ng mga kababaihan na survivors ng prostitusyon ang nakiisa na rin sa adhikaing makapagbigay tulong sa mga kababayan nating nagugutom ngayong panahon ng pandemya. Nagtayo ng isang community pantry ang Empowered Women Survivors Collective, isang organisasyon na may mahigit 500 miyembro sa lalawigan ng Bulacan. Makikita sa kanilang community pantry ang iba't ibang pagkain, kabilang na riyan ang ready-to-eat na mga merienda para sa mga nangangailangan. Hinihikayat din ang grupo na magdala ng eco bag o timba ang mga magtutungo sa community pantry para maiwasan na rin ang paggamit ng plastic. Para higit po tayong ma-inspire sa natatanging adhikain ito ng mamamayan, makakasama natin ngayon sa ating programa ang mga organizers ng naturang community pantry. Walang iba kundi sina Ms. Jean Enriquez, ang Executive Director ng Coalition Against Trafficking in Women Asia Pacific. At kasama rin po niya sina Ms. Miles Paredes, Presidente ng Empowered Women Survivors Collective, at si Ms. Kat Napoles, ang Treasurer naman po ng Collective. Magandang araw po sa inyo, Ms. Jean Enriquez at Ms. Miles Paredes, at syempre kasama rin po si Ms. Kat Napoles. Unang tanong po natin, kumusta po ang sitwasyon ngayon nitong community pantry? Ms. Miles? Sa ngayon po, okay naman po. Bali, nag-start po kami ng 7 o'clock. Natapos naubos yung aming yung pagkain na hinihanda namin, yung mga gulay, may mga groceries, may face mask kaming pinamigay at face shields hanggang alas 11 po. So, ang mga talagang kumuha ay yung mga walang-wala po, mga magbubute. Merong mga nagtitinda ng sampagitan. Naiyak ako, sorry, kasi nararamdaman ko yung sobrang saya ko kasi so nagpapasalamat sila dahil wala nga silang nakuhang, hindi sila kasama sa nakakuha ng ayuda. Kaya laking pasalamat nila na may nakita silang gano'n na namimigay ng libre. Although ginagawa na po namin ito madalas sa mga magbubute, nagpapakain po kami ng lugaw at mga pagkain linggo-linggo. Iba po yung naramdaman namin ngayong araw na ito dahil nakita namin kung sino talaga yung mga walang-wala. Sino talaga yung higit na nangangailangan. So, ang saya-saya po at successful po yung aming community pantry sa unang araw na aming ginagawa. Okay, Ms. Jean, paano po ba naisip na simulan ito at kasama ang collective? Maganda sigurong sabihin na hindi lang ngayong araw na to, no? Yung forma na nakikita sa litrato, nakatulad ng sinimulan sa ibang lugar, ay yung kasalukuyang forma nito. Pero noong pandemya ay may ginagawa ng ganito ang mga survivors na Empowered Women Survivors Collective at ito ay dulot ng matinding kagutuman sa komunidad. Habang sila ay may natatanggap na relief, ang kahulugan ng solidarity para sa kanila ay yung nagkakaisang damdamin, no? Pare-pareho sila ng karanasan, ng pakiramdam, ng gutom. Kung kaya alam nila na hindi lang sila ang naghihirap at kung may natatanggap man sila, ito'y iniipon nila upang hatiin sa komunidad. Kung kaya hindi lamang yung komunidad, hindi lamang sila ang nakikinabang o kumakain, kundi yung mga kasama sa komunidad. So in short, matagal na nila itong ginagawa at umigting ito nung panahon ng pandemya. Nagluluto sila para sa mga kumukolekta ng basura at iba pang mga higit na nangangailangan sa kanilang komunidad. At gayon din ay nagsiset up sila ng ganitong stall kahit noon pa man. Nagkaroon lang ng putol ito noong naging busy sila sa pagtatahi ng mga masks, pero yun lang yung gusto kong bigyan ng TN, na hindi lang ito ngayong umaga nagsimula. Mm-hmm. At maganda nga po yan no, na matagal na pong tumutulong itong collective, no, isang grupo ng mga survivors dito sa mga nangangailangan. At ito po ba ay ano po ba dapat yung isaalang-alang no, sa pagtatayo ng ganitong community pantry? Alam ko po tumutulong na kayo noon pa, pero itong forma nga na sinabi ni Ms. Jean, no, siguro masasagot ko ni
Ms. Kat Napoles, ano po yung isinaalang-alang nyo bago itinayo itong community pantry? Isa na alang-alang po namin dito yung mga kababaihan na kailangan po ng tulong na mga nawalan ng trabaho at wala nang maipakain sa kanilang mga anak. Kaya po namin ito naisipan kasi marami po talagang nagugutom dito sa lugar namin dahil hindi po sila nakakuha ng ayuda mula sa gobyerno. Nakapag-fill up po sila ng form pero hindi po sila nakasama sa list. Kaya naisipan po namin magtayo ng community pantry para makatulong po sa mga kapwa namin dito na nagugutuman na. Dahil marami po talagang nangangailangan. Dahil hindi naman po lahat-lahat pantay-pantay dito eh. Meron pong mga mas malakas sa gobyerno na tao na nandirito. Namimili po sila ng bibigyan ng ayuda. At kung sino lang po ang malapit sa kusina, sila lang po talaga yung na papaboran. Ayun lang. Ms. Miles, ano naman po yung masasabi ninyo sa ibang mga supporters ng gobyerno na may hidden agenda raw ang mga nagtatayo ng ganitong community pantry at paraan daw ito para siraan ang Administrasyong Duterte? Ano pong opinion niyo ukol dito? Sa akin, no, dapat kasi parang nakikita nila kasi yung mga tao nagkakaisa. Nagkakaroon sila ng takot na baka maubusan na sila ng supporters or nagkaroon sila ng takot kasi nalalamangan sila ng mga taong bayan. Yung mga taong bayan na yung gumagawa ng paraan na dapat yung gobyerno dapat ang gumagawa. Kasi nakikita nila may nag-umpisa. Pero dati kasi gumagawa na nito yung Katwap, yung sa amin. Kahit noon pa, binabatikos kami dahil mayabang kami, nagyayabang kami dahil palagi nga kaming tumatanggap ng tulong mula sa Katwap noon. Pero ang pinapakita po namin, kasi hinahati-hati rin namin dati yung bigay ng Katwap. Sinasabi namin sa kanila na kulang yung bigay, kulang yung ayuda na nanggaling sa gobyerno. Kaya gumagawa ng paraan yung mga private sector para masuportahan yung pangangailangan ng mga pamilyang mahihirap. Kasi sa totoo lang, ang nakakaranas talaga ng kahirapan ngayon ay hindi naman yung mga nasa yung may pera, kundi kami mga kababaihan na lalo na sa grupo namin dahil mga single parent tapos yung iba wala na mga hanap buhay. So sana ang titingnan na lang nila, dapat tumulong na lang sila sa amin, hindi sila dapat mambatikos o i-red tag nila yung mga tao na gumagawa o pagbintangan na mga NPA, yung mga gumagawa ng ganitong klase ng bayanihan. Kasi hindi naman ito masama, kundi bayanihan ito ng komunidad. Hindi ko ito dapat pag-isipan na against sa gobyerno. Balikan naman po natin si Ms. Jean Enriquez. Para sa kaalaman po, Ma'am Jean, ng ating mga manonood, ano po ba ang pinagkaiba ng charity sa social solidarity o yung solidarity economy na isinusulong ng inyong grupo po, ma'am? Salamat, Nicolette. Idugtong ko na rin doon sa naunang tanong mo kung ano ang mga dapat isaalang-alang sa pagtatayo ng community pantry. Mahalaga rin para maging sustainable ito ay may organized na mga grupo, no, para hindi madaling mapagod kung individual, kundi mayroong maraming mga kasamahan na nagpapalitan dito sa gawaing ito kasi hindi rin siya madali, no? Yung pag-iipon-ipon ng mga goods, lalo na ang solidarity economy ay may mga batayang prinsipyo na pinopromote na ito ay taliwa sa kasalukuyang sistema na meron tayo. Unang-una yung solidarity, yung pagtutulungan, yung pagkakaisa.
Kaya magiging matagal ito kung organisado, kung meron itong tinutuntungan o sinasandalan na malakas na organisasyon kagaya ng Empowered Women Survivors Collective. Kasama rin dito na hindi ito tungkol sa tubo, no? Hindi ito tungkol sa pagkakamal ng tubo, kundi ito ay pamamahagi ng mga resources, equal access sa resources. Kaya tinitingnan din ito sino ang pinakadehado sa ating komunidad. Siyempre sila ang ipaprioritize. At yun namang mayroong labis, ay mahalaga na meron din silang paglalim ng appreciation ng anumang resources na yan ay nanggagaling syempre sa pinagtulungan din naman ng mga manggagawa at iba pa. Kung gayon, mahalagang na-appreciate yung sharing ng resources. So yun yung ilan sa mga prinsipyo, pero dinadagdag rin namin dito yung pagiging makakalikasan. Kung kaya kasama sa mga pinopromote naming values, hanggat maaari wag gumamit ng plastic kasi pwede namang kumuha ng goods sa pagdadala ng timba o kaya ng mga eco bag na maaaring gamitin uli. Kasama na rin dyan yung pagkuha ng diretsyo ng mga produce doon sa ating mga magsasaka mismo at hanggat kaya sana ay organiko ang production na pinagdaanan nito mula produksyon ng pagkain, preparasyon hanggang distribusyon, mayroong prinsipyo ng pagiging malapit sa kalikasan, yung prinsipyo ng hindi ko alam kung nagiging unstable yung Zoom ko, no? Nakalagay kasi unstable. Malapit sa kalikasan, mahirap, makababae, kung sino ang pinaka-naapi sa lipunan, siya syempre ang tinitingnan, no, na mahalaga na bigyan ng priority. At mahalaga rin yung kapantayan pagdating doon sa mga resources. Yun yung mga ilan sa mga prinsipyo ng tinatawag na solidarity economy. Okay, ilan lang po kayo, no, sa mga katunay na kahit anong estado sa buhay kayang mag-ambag sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Ano po ba ang nais niyong sabihin naman sa iba pa nating mga kababayan gustong mag-organisa ng ganitong aktibidad, Ma'am Miles? Sa mga tao na gusto rin na gumaya sa mga ginagawa ng ibang tao na pawang gawa, kailangan mas maganda talaga kung organize yung sistema, yung katulad sa amin, dahil mas nakakapagod po. Halimbawa, pag dumami na kasi yung mga nagbibigay or dumami na yung tao, kung hindi ka organize, mas mahihirapan po at hindi na ma-manage ng maayos. Hindi dapat piliin kung sino yung tutulungan. Hindi dapat hihinto dun sa isang tao lang kung sakaling merong mga tao na minsan kasi yung iba, meron kaming mga nababalitaan na lalo na pag mga survivor yung mga humihingi ng tulong ay parang pinanggidirihan nila. So, wag mamili ng tutulungan. Kasi maging kami na mga survivor, nag-iisip din kami kung paano kami tumulong sa kapwa. Nag-iisip din kami kung paano makatulong sa iba na kahit hindi survivor, basta nangangailangan ng tulong. Kayo naman po, Ms. Kat, mensahe niyo po. Para po kasi sa akin ay hindi po batayan ang estado sa buhay para magbigay ng tulong sa kapwa natin. Mahirap o mayaman, pwede po tayong makatulong sa mamaraang kaya natin. Kagaya po namin, nakakabigbigay po kami ng tulong sa mga lubos na nangangailangan sa paraan na alam namin, kaya namin na ibigay. Kaya marami pong tao na lubos na nagpapasalamat, maliit man po yung binigay namin, mairaraos na daw po nila yung isang buong araw nilang pagkain na hindi sila gumagawa ng masama,
dahil meron pong nagbibigay ng tulong sa kanila. At paalala na lang po sa ating iba pang mga kababayan, Ms. Jean. Oo. Siguro mahalagang bigyan ng DN, no, na hindi ito charity kasi hindi lang tumatanggap. Kahit itong mga survivors, hindi sila tumatanggap lang, gumagawa sila ng paraan upang higit pang payamanin kung ano man yung kanilang, ano man ang na-share sa kanila. Kaya yun ang kamangha-mangha kasi sila ay survivors ng prostitution, sila ay pinagkaita ng lipunan, niyurakan at iba pa. Pero sila ay bumangon mula sa mahabang proseso ng organizing din ng Coalition Against Trafficking in Women Asia Pacific, paghihilom at napakaraming interventions. At ngayon ay sila na rin ang kumbaga nagdadala nito sa mas maraming tao kung ano man ang maliit na serbisyo na aming naibahagi sa kanila. Maraming salamat. Tama nga po, no, na pagtulong-tulong ay makakabangon din kahit ano pang problema o suliraning hinaharap. At yan po ang ating panayam kasama si Ms. Jean Enriquez, ang Executive Director ng Coalition Against Trafficking in Women Asia Pacific. Kasama po si Ms. Miles Paredes, ang Presidente ng Empowered Women Survivors Collective at ang kanilang Treasurer na si Ms. Kat Napoles.